Iba yung lulo. Yan. Wala ko na yun. Dapat ako dahil babaw. Wala? Hindi na ako kulang. Ako isa lang. Pero, kaya,
Ayan, ayan, ayan. Ayan, wow, ito. Gago, sayang. Nabasa lang. Nakawat yan, Nick, ano, Nick? Ha? Kaya pa na, parang. Tira, Kasi ako na sa ano. Eh, sana all. Ano tayo, Arela? Tara, Arela. Yan, yan. Dito, dito.
Open mo. Ay, ganda lang, Nick. Oh, Ganda na ko. oh. Kaya wala na ko yung Kinasabihin na ni Tito. Sabi niya, ulit na ako. Baka niya na kumawag yun. Eugene! Sorry na si Nick. Hindi na ba yan yung... Ganda na ko, Nick. Ha? Kailangan na naman siya na ako. Ulit sige na. Salutuin na dyan. Hindi nga. Salutuin ka. Ganda ko daw, Nick.